Bakit pa kasi pinanganak ako mahirap? Iniwan pa ng mga magulang ko. Tama na, anak. Huwag ka nang umiyak. Sige, gagawa ko ng paraan. Mangungutang ako. Pero sana, maikling kurso lamang muna ang kunin mo. Hindi ko talaga kasi kayang gastos sa sinasabi mong culinary arts. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Mahalaga sa tao ang pagkakaroon ng tunay na kaibigan na maaaring sandalan sa oras ng kagipitan. Mga kaibigan, narito ang naging karanasan ni Nelda sa ating dulang sa kanyang panahon. Ano? Paanong tinakasan, Adora? Sumama na siya sa kanyang ina, paalis ng bansa. Kahit alam niya nang nagdadalang tao ako. Oh, Diyos ko. Napakatanga ko. Dahil nagmahal at nagtiwala ako sa isang lalaking manluloko. Kaya eto ako ngayon. Buntis. Pero walang asawa. Isang dalagang ina. O siya, tama na. Baka mamaya kung mapano pa kayo niyang dinadala mo. Huwag ka mag-alala. Kakausapin ko si Itay para dumito ka na sa amin. Adora, titig na titig ka sa anak mo habang natutulog. Gusto ko lang pagsawain ang mga mata ko sa pagtitig sa kanya. Ha? Anong ibig mo sabihin? Plano ko kasi ngayong malakas na ako. Magtrabaho na. Saan mo naman balak magtrabaho, Adora? May nakilala po ako kahapon sa palengke, Mang Estong. Isang may kayang babae. Sabi po niya, naghahanap daw po siya ng katulong. Saan siya nakatira? Sa Maynila daw. Pero bibigyan naman daw niya ng malaking sahod ang makukuha niya mga katulong niya. Kaya gusto ko sanang subukan. Kung ganon, iiwan mo ang anak mo. Opo, sana, Mang Estong. Nelda. Tapos, ipapadala ko na lang dito ang ibang kikitain ko para sa anak ko. Para naman, mabigyan ko siya ng magandang kinabukasan. Para hindi siya maging katulad ko. Sa isang linggo, pasok ka na. Papasok na sa grade 1 si Dali. Oo nga po, Itay. Ang bilis ng panahon. Pero wala namang problema dahil nabili ko na yung lahat ng kailangan ng anak ko. Anak mo? Oo, Hindi mo na ba anak ang batang yun eh? Toy. Anak siya ng kaibigan mong si Adora na iniwan sa'yo at hindi na binalikan. Itay, hindi natin alam ang dahilan kung bakit hindi nakabalik ang kaibigan ko. Dahil hindi man lamang siya sumusulat. Sumulat naman o siya. Hindi ba? Nagpadala pa nga siya ng manika para kay Dali at ng malaking halaga na ginamit ko sa pagbili ng pwesto sa palengke. Dahil sa perang yun, nakalipat tayo ng bahay nung masunog yung inuupahan natin. Pero minsan lang yun. Hindi na naulit. Para bang kinalimutan na niya na may anak siya. Naniniwala po ako na hindi kinalimutan ni Adora ang anak niya. Tsaka nararamdaman ko, Itay. Tuto pa rin niya ang kanyang pangako. Babalik siya. Pero kailan pa? Tingnan mo nga yung sarili mo. Hindi ka na nag-asawa dahil sa pag-aasikaso sa kanyang anak.
Mahal ko na po ang bata, Itay. At maligaya po ako sa pagtataguyod ko sa kanya. Gusto mong igarahin ako, Pucholo? Oo, Adora. Gusto ko maging aking kalat. Iuupa kita ng apartment. Pumayag ka lang na makisama sa akin. Pucholo, umuupa na ako ng apartment eh. Ang gusto ko, pag sumama ako sa'yo, Oh, ibigay mo ang lahat ng gusto ko. Tapos, ibibigay ko naman ng lahat ng gusto mo. uy, sige, Adora. Ibibigay ko lahat ng gusto mo. Bibili kita ng magandang bahay, sasakyan, damit at mga alahas. Basta makisama ka lang sa akin. Talaga, ha? Dapat, nasa pangalan ko yun. Kung talagang mahal mo nga ako. Okay, mahal. O ano, payag ka na. Iyon ang gusto kong sabihin sa'yo, anak. Hindi na ako makakapag-college. Pero nay naman, magaganda naman ang grades ko ah. Anak, pasensya na. Mahina na kasi ang kita ko sa palengke. Tapos, pinagamot ko rin yung lolo estong mo. Kaya Ano ba yan? naubos ang aking ipon. Yung mga classmate ko makakapag-college, tapos ako mabuburo lang pala. Ano ba namang buhay to? Kawawa naman ako. Dali, anak. Bakit kasi pinanganak pa ako mahirap? Iniwan pa ng mga magulang ko. Tama na. Tama na, huwag ka nang umiyak. Sige, gagawa ako ng paraan. Mangungutang ako. Pero sana, maikling kurso na lang muna ang kunin mo, ha? Hindi ko kasi talaga kaya ang gastos sa sinasabi mong culinary arts. Sa restaurant ba talaga ang punta mo, Dali? Opo, Lolo Estong. May trabaho po ako ngayon. Bakit po? Ang kapal kasi ng makeup mo eh. Saka yung damit mo masyadong... Lolo, tama lang po ang suot ko. Iba na ang panahon ngayon. Ang mga makaluma, naiiwan sa pansitan. Diyan na nga kayo. Bakit ka ganyan, Dali? Napakasuplada mo. Gusto ko tuloy pang hinayangan na pinalaki ka ng anak ko. Masaya ako sa nakikita kong sigla mo ngayon, Adora. Yun ay dahil kahit paano, nakikita at nakakasama ko na siya, attorney. Salamat sa'yo. Sinabi mo sa akin na hanapin ko siya para makita mo. Kaya naman hinanap ko at ginawan ko ng paraan upang maging empleyado mo sa restaurant. Kaya nga labis ang pagpapasalamat ko sa'yo, attorney. Alam mo, mahusay siya. Matalino. Mabuti naman. Alam na ba niya? Wala na akong balak na sabihin pa ang lahat. Ha? Bakit naman? Baka kamuhian lang niya ako. Kaya, inilihim ko na lang ang lahat. Hanggang sa huli. Tawag niyo raw po ako, ma'am. Oo, Iha. Dahil may maganda akong balita sa'yo. Ano po yun, ma'am? Dahil very impressive ang performance mo, naisip ko na paturuan ka kay Mr. Robles ng pamamahala dito sa restaurant. Ililipat ko kasi siya sa bago nating resto. Totoo po, ma'am. Totoo po bang sinasabi niyo? Bakit naman ako magbibiro? Ayaw mo ba? Ay, gusto po. Gusto ko po, ma'am. Maraming salamat po. Ang bait-bait niyo.
Sisakapin kong matutuhan agad lahat ng dapat kong malaman at hindi ko po sisirain ang tiwala niyo. Maraming salamat, anak. Anak, Oo. Alam mo kasi, nakikita ko sa'yo ang nawawala kong anak. Siguro, kasing edad mo na rin siya ngayon. Mahal na mahal kong anak ko, Iha. baliktad po pala tayo, ma'am. Ako po, tunay kong ina naman ang nawawala. Iniwan niya ako sa best friend niya at hindi na binalikan. Huwag na nga siyang pag-usapan natin. Maraming salamat po ulit sa tiwala niyo, ma'am. Totoo, anak. Sa'yo ang coaching nasa labas ng bahay natin. Opo, sabi Nay. Bigay po sa akin ni Mama. Oh. Sabi niya, manager na daw ako ng restaurant ngayon. Kaya hindi na daw po ako dapat na mag-jeep pa o kaya mag-taxi. Kaya binigyan niya po ako ng kotse. Ang bait naman talaga niya. At Adora pa lang kanyang pangalan. Opo, Adora Sandoval po. Adora Sandoval. Nalulungkot nga po ako, Nay. Sabi po kasi ng sekretary niya, may sakit siya at nasa ospital. Kaya kahapon pa siya hindi nakakapunta sa restaurant. Anak, pwede bang puntahan natin siya? Ho? Bakit bigla kayo naging interesado sa boss ko? At saka, parang naiiyak pa kayo. At Danay, maganda ba siya? Maputi at matangkad? Bakit niyo po alam may tsura niya? Huwag niyong sabihin, siya ang pabaya kong ina. Siya nga si Adora. Hindi. Kaya pala ang bait niya sa akin. Yung pala, gusto magbayad ng utang. Sige, Day. Puntahan natin siya nang maibus ko sa kanyang sama ng loob ko. Adora? Hilda, salamat. At nagkita ulit tayo. Patawarin mo ako. Hindi ko na ipaalam sa'yo yung nilipatan namin. Kasi naman hindi ko alam kung saan ka susulatan. Ako ang dapat humingi ng tawad sa iyo, nila sa inyo. Pero dahil sa pananakit niya sa akin, hiniwalayan ko siya. Nagtrabaho ako sa bar. Mami ko. Hindi niyo alam, narito ako kanina habang nag-uusap kayo ni Nanay Nelda. Patawad, anak ko. Hindi ko gustong iwan ka. Sabi ko sa sarili ko, ibubuhos ko sa inyo lahat ng hinanakit ko. Pero mali pala. Dahil kung naghirap man ako sa pagkakalayo natin, higit kayo. Anak ko. Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal ko rin po kayo, Mami. At ngayong magkasama na po tayo, gagawin nating maligaya ang bawat oras sa buhay natin. Maikli man ang panahon na pinagsamahan, kung puno naman ng kaligayahan, ito'y isang magandang alaala pa rin sa kanyang. Bakit bang hirap mong kunin? Kung tutuusin, hindi ka na dapat magpakipot.
Dahil dalawa ng anak mo. Hindi ako nagpapakipot. Nagbagong buhay na ako. At tao sa puso ang ginawa ko. Ayoko nang ihulog ang sarili ko sa kumunoy ng kasalanan. At sana, ganon din ang gawin mo. Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon. Ang dalawang pagkakadapa ay lumilikha ng malalim na sugat sa isang tao. Ito ang naging karanasan ni Nelia sa ating dulang sa kanyang panahon. Kumusta na ang pakiramdam mo, anak? Medyo nanghihina pa po ako, Tay. Ano po anak ko? Babae po ba o lalaki? Lalaki, Nelia. Isang gwapo at malusog na sanggol na lalaki. Kawawa kong anak. Tulad din siya ng kanya ate Ditas. Walang makikilalang ama. Oh, Dahil iniwan din ako ng pangalawa kong minahal. huwag ka nang umiyak. Baka makasama pa sa'yo. Paano na po ang mga anak ko? Paano ko sila bubuhayin? Hindi ko kayo pababayaan, anak. Tutulungan kita sa pagtataguyod sa mga apo ko. Ano mong ulam, Linda? Salamat sa pagdadala, Nelia. Uy, kumusta na yung karinderya mo? Ayos naman. Medyo malakas yung kita. Kaya nakakapagtabi ako kahit papaano. Paano hindi lalakas ang kita mo eh? Sabi ni Mang Tomas, hindi lang tanghalian ng tinda mo. May almusal ka na ring tinda. Oo nga eh. Kakahiya naman kasi kay Itay. Kung iaasa ko pa sa kanyang dalawang anak ko. At saka, Linda, gusto kong mapaghandaan ang pag-aaral nila. Aba, parang masure na talagang best friend ko ah. Malaki at malalim ang iniwan sugat sa akin. Nang 2 beses kong pagkakamali sa pag-ibig, Linda. Wala ka na bang balak mag-asawa? Marami namang nanliligaw sa'yo. Kayang buhayin ng mga anak mo. Ay, nako. Iyoko muna isipin yun. Ang gusto ko ngayon, ibuhos sa negosyo ko at sa mga anak ko ang aking panahon. Talaga lang ha? Mahirap ipakipagsapalaran ng mga bata, Linda. Anong kabuang bayad ko sa gagawin mong pagluluto sa birthday ko, Nelia? Naku naman, Masyong. Sobra ng 3,000 tong bayad mo. Sobra pala. Honest ka talaga, ha? Kung iba yun, baka hindi na ibalik pa sa akin. Hindi naman ako ganun eh. At saka ayoko may masabing hindi maganda sa akin yung mga customer ko. Oh, eto yung sobrang pera mo. Huwag na. Tip ko na sa'yo yan. Para lalo mong sarapan ang mga luto mo. Sige, di. Salamat. Huwag kang mag-alala. Sasarapan ko talaga ang lahat ng ipaluluto mo para hindi ka mapahiya sa mga bisita mo. Yun. Oh, may nag-text sa'yo. Ay, nag-text si Ditas. Sandali lang, ha? Ano? Oh, ano? Bakit bigla kang nag-alala? May nangyari ba sa inyo? Nay, mabuti po umuwi kayo agad. Ano ba nangyari, Ditas? Bakit namimilipit sa sakdan siya ng lolo Tomas mo? Hindi po namin alam eh. Dinatnan lang po namin siya ni Randy na umiiyak sa sakit ng tiyan. Sige, tulungan niyo ako. Ayusin niyo ang gamit ng lolo niyo. Dadali natin siya sa ospital ngayon. Oh, Ditas, ikaw pala. Dala ko na po yung mga ulam natin next nyo, Tita Linda. Akin na. Salamat ha. Kumusta ng lolo nyo? Nasa ospital pa po. Naroon nga po si Inay. Ha?
Sino nagbukas ng karinderya? Kami po ni Randy. Kayo lang? Mabuti kaya nyo. Opo, naturuan na rin po kami ni Inay na magluto eh. Ano raw bang sakit ni Mang Tomas? May kidney stones daw po. At kailangan daw po ng malaking halaga para magamot yun. Naku, kawawa naman si Mang Tomas. May mga kidney stone palang nakita kay Mang Tomas, Nelia. Oo, Masyong eh. Kaya nga gulong-gulong isip ko kung saan ba ako kukuha ng pera para maipagamot si Itay. Huwag kang umiyak. Ayokong mawala sa amin si Itay. Siya naging gabay ko sa pagpalaki sa aking mga anak. Kung papayag ka, ibibigay kong kailangan ng tatay mo. Gagaling siya. Masyong, kung papayag na, ano? Na maging tayong dalawa. Ha? Nelia, noong pa man gusto na kita. Masyong, kasalanan ang gusto mong mangyari. Kasalanan sa paningin ng tao. Lalo na sa Diyos, dahil may asawa ka. Hindi naman niya malalaman eh. Dahil mas pinili niyang manirahan sa ibang bansa. Kaya nga, minsan sa isang taon lang siya kung umuwi rito. Kahit na. Ayoko nang dagdagan pa ang mga pagkakamali ko sa buhay. Tsaka isa pa, hindi rin matutuwa si Itay. Kung muli ako magkakamali. Bakit bang hirap mong kunin? Kung tutuusin, hindi ka na dapat magpakipot. Dahil dalawa ng anak mo. Hindi ako nagpapakipot. Nagbagong buhay na ako. At aw sa puso ko ang ginawa ko. Ayoko nang ihulog ang sarili ko sa kumunoy ng kasalanan at sana naman, ganon din ang gawin mo. Oh, Masyong, napasyal ka. Linda, kumusta na si Mang Tomas? Ayun, nasa pagamutan pa rin. Sinamahan ko nga si Nelia na lumapit sa isang foundation para sa ibang gastusin ng tatay niya. Bakit mo na itanong? Makikiusap sana ako sa iyo na pakibigay mo kay Nelia ang sobring ito. Ano to? Parang pera ang laman ng sobring to para yan sa pagpapagamot kay Mang Tomas. Pero sinabi na sa'yo ng kaibigan ko na ayaw niya sa gusto mong mangyari. Totoo yun. Kaya nga, namulat ako sa katotohanan eh. Dahil sa matibay niyang paninindigan sa tama. Masyong? Hindi ko na ipipilit sa kanyang damdamin ko. Ang halagang ito ay tulong ko sa kanya. At hindi na rin ako magpapakita pa sa kanya. Aalis na ako sa lugar na ito para makalimutan ko na si Nelia. O Itay, dito kayo magpo. Natutuwa ako na nakabalik na akong muli dito sa bahay. Lalo na po kami ng mga apo nyo, Itay. Dahil ngayon, magaling na ho kayo. At makakapiling pa namin ang mahabang panahon. Oo nga, anak. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos sa panahon ng pagsubok. Totoo po yun. Kaya naman nagpapasalamat po ako sa Panginoon Diyos. Pinatatag niya ako sa panahon ng pagsubok. Kaya hindi na ako nahulog sa kasalanan. Oo nga, anak. Bagkus, naakay mo pa si Masyong na magbago. Randy, halika rito. Tulungan mo akong ihain tong dala kong pandesal tsaka pansit. Dumating ka na pala, Ate Ditas. Bakit? Ano bang meron? At may dala kang merienda. Masaya lang ako. Kasi natanggap ako sa kumpanyang pinuntahan ko. Ha? Talaga, ate? May trabaho ka na? Oo, sabi. Matutulungan ko na si Inay sa pagpapaaral sa'yo. Oy, kaya ikaw ha,
Pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Oo, ate. Wala mo ng girlfriend, ha? Oo, promise. Manliligaw lang ako pagtapos na ako sa gusto kong kurso at may trabaho na. At saka ate, gusto ko rin mapasaya sina inay at lolo. Wow! Ang gaganda ng mga medal mo, Randy. Congratulations, brother. Salamat ate. Binabati rin kita, anak. Salamat din po inay. Pero may gusto po akong gawin. Aha? Ito po, para sa inyo. Naku, ha? Sinabit ko pa yung mga medal mo kay inay. Bakit? Isinabit mo sa akin ang mga ito, anak. Tanda po yan ng labis kong pagpapasalamat sa inyo. Dahil po sa pagmamahal at pagtataguyod nyo sa amin ni ate. Anak, ginawa ko yun dahil mahal ko kayo. At tungkulin kong itaguyod kayo sa abot ng makakaya ko. Hindi po lahat ng ina tulad nyo, Nay. Tama po si Randy, Nay. Dahil sa amin hindi na kayo nakapag-asawa. Sa amin nyo ibinuhos ang lahat ng panahon nyo. Kayo talaga magkapatid. Pinapaiyak niyo ako. Kaya dapat lang po napasalamatan namin kayo. At ngayong tapos na rin po ako sa kolehiyo, 2 na po kami ni ate na mag-aalaga at magpapasaya sa inyo. May mga taong bagamat walang swerte sa pag-ibig, ay binigyan naman ng Diyos ng ibang pagpapala. At ito'y kanilang nasumpungan sa Kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Lionel Benjamin, Babes Angeles, Alan Ortega, Jenaline de la Cruz at Phil Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa Kanyang panahon. Dahil masyado kang papansin, hindi naman kita kailangan. Hindi kita anak. Ampun ka lang namin. Papa! Kahit po ampun nyo lang ako, mahal ko po kayo ni Mama! Alam mo, dapat nga, ikaw na lang ang namatay, hindi ang anak ko! Handog ng DZRH ang dula sa Kanyang panahon. May mga magulang na hindi pantayang tingin sa mga anak. Kinakailangan pa ang masakit na pangyayari upang ito ay mabago. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni J-Mar sa ating dunang sa Kanyang panahon. Yes! Dumating na si Papa! Papa! Papa, may pasalubong po ba kami ni Kuya? Siyempre naman, may pasalubong ako sa iyo, Junior. Eto, tignan mo. Wow! Ang gusto kong t-shirt! Thank you po, Papa! Hindi lang yan, anak. Binilhan din kita ng paborito mong food. Talaga po. Thank you po, Papa! Junior, anak, mamaya na kainin yan, ha? After dinner. Yes, Mama! Oh, Papa, ako po ba? May pasalubong din? Sa susunod ka na lang, Glenn. Kinapos na ako ng pera. Tsaka, huwag kang gaya ng gaya kay Junior. Mas bata yan sa'yo. Kaya siyang mas dapat pasalubungan.
Hindi bali anak. Ako na lang ang bibili ng pasalubong sa'yo bukas. Sa beach namin gagawin ang birthday niya, Oscar. Bakit naman sa beach? Sawa ng anak ko sa party eh. Gusto niya beach naman daw. Para maiba. Mahal na mahal mo talaga si Junior, ha? Siyempre, tunay kong anak yun eh. Kaya nakalimutan mo na ang inaanak kong si Glenn. Pare, ampun lang namin si Glenn. Alam mo naman yan. Hindi naman niya kasalanan yun eh. At saka nung wala pa si Junior, pare, mahal na mahal mo siya. Siya ang nagpapasaya sa inyo ni Agnes. Akala ko kasi hindi na kami magkakaanak pa ni Agnes. Kaya pumayag ako sa pakiusap niya na mag-ampun kami. At nagsisisi ka na inampun niyo si Glenn. Pare, mabait naman siya. At matalino ring tulad ni Junior. Alam ko yun. Pero ewan ko ba, nangisilang si Junior. Lahat ng pagmamahal ko nabuhos na sa kanya. At parang pinanghihinayangan ko ang perang ginagastos ko kay Glenn. Kuya Glenn, halika. Kainin natin itong dala ni Papa sa akin. Sige, ikaw na lang, Junior. Makapagalitan na naman ako ni Papa pag nakikita niyang sinasaluhan kita sa pagkain bigay niya sa'yo. Oh, ako naman nagyaya sa'yo ah. Tsaka wala na siya. Halika na. Salamat, Junior, ah. Lagi mo akong binibigyan ng mga dala ni Papa. Siyempre, kasi kuya kita. At saka, love kita. Kahit ampun lang ako. Oo, love kita. Kahit ampun ka pa ni na mama at papa. Ikaw lang ang kuya ko. Forever! Wow, nakakatuwa naman ng mga anak ko. Parehong good boy. Nariyan po pala kayo, Mama Agnes. Kanina pa ako nakikinig sa inyong dalawa. At alam nyo, masaya ako sa nakikita ko sa inyo. Dahil pareho niyong mahal ang isa't isa. Sana, huwag kayong magbabago. Oh, Glenn, bakit narito ka? Ba't hindi ka sumama kina Junior na maligo? Mamaya na lang po, Mama. Tutulungan ko po muna kayong maganda ng pagkain natin. Kasi wala po kayong katulong dito eh. Ang bait naman ng panganay ko. O sige, iayos natin itong mga inihaw ko. Opo. Nasaan po ba si Papa? Kinuha yung gift niya kay Junior. Mabuti pa si Junior. May celebration na sa birthday niya. May gift pa mula kay Papa Jaymar. Nak, nagtatampo ka ba sa papa mo? Hindi po. Wala naman po akong dapat na ipagtampo eh. Dahil ampun lang naman po ninyo ko. Glenn, kahit hindi ka namin tunay na anak, mahal na mahal kita. Sana po, mahalin din po ako ni Papa. Agnes! Agnes! Tay! Bakit po? May problema po ba? Tumahangos kayo? Si Junior! Oo. Ang apo ko! Bakit? Ano po nangyari sa kanya? Lola, itong! Bakit, Tay? Ano nangyari? Nakabitaw siya sa salbabida. Hindi niya malaya ng mga kasama niya. Hindi! Nasaan ang anak ko? Nasaan si Junior? Junior, anak ko! Bakit pa naman kami iniwan? Hindi mo man lang ako inintay, anak. Maring Agnes, parang Jaymar, nakikiramay ako. Wala nang anak ko, Oscar. Wala nang binilhan ko ng regalong ito! Parang Jaymar, kuminaon ka na. Alam ko lang nang mangyayari ito. Hindi
Hindi na lang sana kami nag-celebrate sa beach. Hindi na lang sana! Papa, dinalang ko po kayo ng breakfast. Bakit tinalan mo ko niyan? Humihingi ba ako? Sabi po kasi ni Mama Agnes, masakit daw pong ulo ninyo. Kaya dinala ko na lang po dito yung almusal ninyo. Alisin mo yan! Papa, bakit niyo po tinaping ang plato? Natapan po tuloy ang pagkain. Dahil masyado kang papansin. Hindi naman kita kailangan. Hindi kita anak. Ampun ka lang namin. Papa, kahit po ampun lang po ninyo ako. Mahal ko po yun ni Mama. Alam mo, dapat nga, ikaw na lang ang namatay. Hindi ang anak ko! Papa. Naglalasing ka na naman, anak. Hayaan niyo lang ako, tay. Gusto ko lang makalimot. Alam mo, dahil sa ginagawa mong yan, napabayaan mo ng trabaho mo, pati na ang kalusugan mo. Ang laki na ng ipinayat mo, anak. Napakasakit, tay. Hindi ko matanggap na iniwan na kami ng aming anak. Talaga sigurong hanggang doon na lang ang buhay ng aking apo. Marami namang pwedeng mamatay. Mga masamang tao. Bakit ang anak ko pang kinuha niya? Bakit? Anak, wala tayong karapatang pangunahan ng Diyos sa kanyang kagustuhan. Tay, wala na kaming anak. Nariyan pa si Glenn. Sa kanya mo na lang ibuhos ang iyong pagmamahal. Hindi ko anak ang batang yun. Dapat nga siya na lang ang namatay. At hindi si Junior ko. Huwag kang magsalita ng ganyan, anak. Inosente si Glenn. Walang kasalanan sa nangyari. Mapalad ka nga dahil kahit maagang kinuha sa inyo si Junior, naranasan mong maging tunay na ama. At bukod doon, iniwan sa'yo ng Diyos. I'm glad you're back, pare. Pare, nagliwanag ang isip ko sa sinabi ng tatay ko na dapat nga magpasalamat ako sa Diyos. Kahit ganitong nangyari sa amin, ipinaranas niya sa akin ang maging tunay na ama. Tama si Mang Edong. At hindi lahat nararanasan yun, pare. Totoo yan, Oscar. Kaya nga nang maliwanagan ako, agad akong humingi ng tawad sa Diyos. At eto nga, naisip kong magtrabaho na uli. Sana, pare, may balik mo na rin ang pagmamahal mo kay Glenn. Kailangan ka ng bata. Teka, pare, si Agnes tumatawag. Hello, Agnes. Napatawag ka. Jaymar, si Glenn! O, bakit? Anong nangyari sa kanya? Nawawala siya! Ano? Baka naman nasa kapitbahay lang. Pinuntahan ko na silang lahat pero wala talaga siya doon. Jaymar, nag-aalala ako. Baka naglayas siya. Sige. Uwi ka agad ako dyan. Hahanapin natin siya. Bilisan mo! Oo. Tama ba narinig ko, pare? Nawawala si Glenn? Oo, pare. At kasalanan ko. May masasakit na pangyayaring nagaganap upang mamulat tayo sa ating pagkakamali at kamting muli ang kaligayahan. Huwag, Primo! Maawa ka sa akin! Ikaw ang maawa sa akin, Vilma. Noon pa ako patay na patay sa'yo. Hindi! Tulungan niyo ako! Saklolo! Mga kapitbahay! Handog ng DZRH ang dula. Saklolo.
kanyang panahon. Hindi madali ang maging isang guro. Sila ang nagiging pangalawang magulang sa paaralan ng mga kabataan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Vilma sa ating dunang sa kanyang panahon. Mang Sendong, heto pong bayad ko dito sa uupahan ko. Advance and deposit po ito. Oh, salamat, Vilma. Siya. Maiwan ko na kayo nitong kaibigan mo, ha? Sige ho. Kung may kailangan ka, tawagin mo lang ako sa bahay namin, ha? Opo. O ano? Okay na ba talaga sa'yo ang kwartong ito, Vilma? Oo naman, Rizel. Buti nga may sariling banyo at lababo dito sa kwarto, oh. Solo ko pa. Hindi na ako lalabas para magbanyo. At mura pa ka mong upa. Di tulad dun sa dati mong tinitiran. Mahal, pati tubig at kuryente. Sinabi mo pa. Kaya lang alam mo, mukhang type ka nung anak nung kasera mo. Ano? Oo. Oh, ikaw talaga? Kasi ang lagkit ng titig sa'yo. Mukhang siyang magiging una mong maliligaw dito. Chinchin. Ay, kayo po pala, Ma'am Sandoval. Bakit mamon na naman ang tanghalian mo? Huwag mo sabihin hindi na naman nakapagluto ang yaya mo. Opo, Ma'am. Tinanghali po uli ng gising eh. Pero mali na laging ganyan ang lunch mo. Dapat nga masustansya ang kinakain mo. Kaya dapat sabihin mo sa daddy mo ang ginagawa ng yaya mo. Para pagsabihan niya yun. Kasi po, baka po kurutin at pingutin po ako ni Yaya pag nagsabi po ako kay Daddy. Ha? Bakit? Ginagawa ba niya yun sa'yo? Opo, Ma'am. Pag hindi ko po siya tinulungan sa mga gawain sa bahay. Aba, at pinagtatrabaho ka pa niya? Opo. Hindi tama ito. Sobra na yung yaya mo. Maraming salamat sa concern mo, Ma'am Vilma. Sir, mahal ko po ang profesyon ko at ang mga estudyante ko. Kaya mahalaga sa akin ang kanilang kapakanan. Ang totoo, hindi ko alam na ganito ang ginagawa ng babae niyo sa anak ko. Kasi kapag nasa bahay ako, mabait naman siya sa bata. Maasikaso. Nagkukunwari siya kung ganun, Sir Marvin. Marvin na lang, Ma'am. Para maging komportable tayo sa isa't isa. At Vilma naman ang itawag ko sa'yo. Okay ba? Okay, Marvin. As I've said, nagkukunwari lang ang babaeng yun. Dahil nagagawa niyang saktan, pagtrabahuhin at pakainin ng hindi tama si Chinchin pag sila na lang dalawa. Makikita sa akin ng babaeng yun. Paalisin ko na siya sa bahay. Baby, I'm sorry, ha? Hindi ko alam. Salbahe pa lang nakuha kong yaya mo. Don't say sorry, Daddy. It's not your fault. Salamat sa pangunawa mo, anak. Mabuti na lang. Sinabi sa akin ni Vilma ang lahat. Mabait po talaga si Ma'am, Daddy. Minsan nga po, pag nakita niyang mamo ng lunch ko, binibigyan niya ako ng baon niya. Talaga? Yes, Daddy. Dapat pala talaga. Pasalamatan ko siya. Gwapo pala ng daddy ni Chinchin, Vilma. Mayaman, ha? Kaya lang wala ng asawa. Kasi nga, namatay ang misis niya sa pagsilang kay Chinchin. Kawawa naman ang batang yun. Hindi niya naramdaman ang pagmamahal ng isang ina. Tapos, salbahe pa yung naging yaya niya. Ay, tama ka. Kaya nga, magaang ang loob ko sa batang yun. Dahil naaawa ko sa kanya, bukod pa sa mabait at matalinong bata. Uy. Yung anak nung kasera mo, ayun o. Ha? Mukhang inaabangan ka. Parang
pang lasing. Hi, Vilma. Pauwi na ba kayo? Oo, Primo. Ganon. Sige. Ingat sa paglakad, ha? At saka minsan, dadalawin kita sa bahay mo. Sasamahan kita doon, ha? Good morning, Ma'am Vilma. Oh, Chin-Chin. Ang aga mong dumating, ah. Nihatid po ako ulit ni Daddy. Hi, Vilma. Hi. Kumusta, Marvin? May nakuha ka na bang bagong yaya para dito kay Chin-Chin? Ayaw na ni Mama na kumuha pa ako eh. Ang sabi niya, siya na lang daw ang titingin sa apo niya. Luluwas na nga siya ngayon eh. Di mas okay. Sure na mapapabuti si Chin-Chin. Ma'am, meron po ko ibibigay sa inyo yung flowers and chocolates. Galing po kay Daddy. Ha? Paraan ko yung para magpasalamat sa'yo. Dahil sa kabutihan mo sa aking anak. Primo, anak, Tay, sino bang sinisilip mo dyan sa bintana? si Vilma, tay. May bisita siyang mayamang lalaki. At may kasamang batang babae. Naliligaw kaya sa kanyang lalaki yun? May dalang regalo eh. Wala namang masama kung manligaw man. Dahil dalaga naman si Vilma at isa pang teacher. Gusto ko si Vilma. Ayoko mapunta siya sa iba. Primo, hindi ka papatulan nun, anak. Kasi, bukod sa hindi mo tinapos ang pag-aaral mo, lasenggo ka pa. Tay naman. Makinig ka, ha? Kung gusto mong may matinong babaeng pumatol sa'yo, magpakatino ka rin. At huwag puro alak ang inaatupag mo. Tulog na tulog ang mahalik ko. Hindi niya alam. Nakapasok na ako dito sa kwarto niya. Magiging akin ka ngayon, Vilma. At kapag pumalag ka, ang bote ng alak na itong ipapalo ko sa'yo. Bilis mo naman. Primo? Ako nga, Vilma. Oh, di ba sabi ko sa'yo noon, dadalawin kita minsan dito? Narito na ako ngayon. Sasamahan kita. Wag, Primo. Maawa ka sa akin. Ikaw ang maawa sa akin. Noon pa ako patay na patay sa'yo. Huwag ka sumigaw. Tulungan niyo ako. Vilma! Saklala! Mga kapitbahay ko lahat! Tumahimik! Tumahimik ka! Rysel. Ako nga, Vilma. Salamat sa Diyos at ligtas ka na. Sinakluluhan ka kaagad ni Mang Sendong. At nung iba niyong kapitbahay, nung marinig yung sigaw mo. Walang iyak si Primo. Dinagtangka niya ako halayin. Dahil nalaban ako, pinagsasaksak niya ako. Ilang na dito nung wala ka pang malay at binabantayan ka. Ngayong magaling ka na, Vilma. Iyahatid na kita kina Rysel. Kinausap ko na siya. Oo nga. Para maingatan ka. Abay, mahirap na. Tsaka iba na yung lagi kang may kasama sa bahay. Mukhang kayo na nagplano para sa akin, ah. Tama ka. Doon ka na muna titira. Habang hindi pa tayo na ikakasal. Ano? Grabe ka, ha? Hindi pa nga kita sinasagot kasi agad yung sinasabi mo. Sasagutin mo din naman ako, di ba? Dahil mahal mo rin ako. Alam ko yun. Kaya nga, pinangatawanan ko na nobyo mo ako. Sa harap ni na Mang Sendong. Ganon? Oo. Grabe ka, ha? Binantayan mo lang ako. Alam mo na agad ang feelings ko. Di ba totoo naman? Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita pipigilan magturo eh. Kahit mag-asawa na tayo. Talaga? Totoo? Totoong totoo.
Dahil mahal ko rin ang profesyon mo. Hindi nalilimot ng Diyos ang kabutihan ng tao. Kaya kahit sa panganib, siya'y laging sumasaklolo at nagbibigay din. Huwag ka naman magbanta. Wala naman akong masamang ginagawa sa'yo. Masama ang ginagawa mo! Inaagaw mo ang babaeng para lang sa akin. Hindi naman kayo bagay eh. Hindi ang tulad mong pilay ang bagay sa kanya. Kaya kung gusto mong humababay ang buhay mo, layuan mo na siya! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Madalas na napapahamak ang mga taong mayabang at mataas ang tingin sa sarili. Mga kaibigan, narito ang naging karanasan ni Dondon sa ating dulang sa kanyang panahon. Talaga pare? Nakapagtapat ka na kay Kisses? Oo, sabi Arnel. Ang bilis mo. Kailan mo lang siya nakilala nakapanligaw ka na agad. Bakit ko naman patatagalin pa? Doon din naman ang punta nun. Ano nga palang sabi niya? Siyempre, hindi pa niya ako sinagot. Alam mo namang may pagka makaluma siya eh. Pero bibigay din sa akin yun. Sa gwapo ko ba namang to? Believe talaga ako sa'yo doon. Ang laki ng tiwala mo sa sarili mo. Dahil totoo ang sinasabi ko. Kaya nga wala pang babaeng bumabastad sa akin eh. Kaya naman umaabuso ka. Iniiwan mo ang babae pag sawa ka na. Nay naman, bago ko naman sila iwan naging maligaya din naman sila sa akin. Mali pa rin ang ginagawa mo, anak. Ikaw rin. Baka makatagpo ka ng katapat mo, ikaw naman ang mapaglaruan. May katwiran si Aling Tindeng doon. Hayaan niyo ho, sagutin lang ako ni Kisses, magpapakatino na ako. Talaga, tol? Oo, talaga. Dahil si Kisses lang ang talagang gusto kong babae. Sumakay? Oo nga. Nangangawit na ako sa katatayo dito. Mabuti pa mag-taxi na lang tayo. Kisses, si Don Don, papalapit sa atin. Ha? Hi, Kisses. Hello, Cindy. Don Don. Papauwi na ba kayo? Ihahatid ko na kayo. Ay, wag na. May pupuntahan pa kami ni Cindy. May bibilin kami sa mall. Sasamahan ko na kayo. Kung gusto nyo, ipamili ko pa kayo. Yabang naman ito. Salamat na lang, Don. May pera naman kami. Hindi namin kailangan ipamili mo pa kami. At saka hindi tama yun. Di ka naman namin kamag-anak para ipamili kami. Oy, huwag kayo mainis. Gusto ko lang naman makasama kayo. Lalo ka na, Kisses. Nakakadalaw ka naman sa amin, di ba? Doon ka na lang manligaw. Huwag dito sa kalye. Hindi ka pa rin sinasagot ni Kisses? Oo, Arnel. Naiinip na nga ako eh. Sipin mo, sa lahat ng mga niligawan ko, siya ang pinakamatagal sumagot sa akin. Marami naman kasi kayong pinagpipilian niya eh. Kasama na dun si, pangalan nun, Edwin. Edwin? Yung pilay na nakatira dyan sa kanto? Oo. Nandiligaw din pala kay Kisses ang pilantod na yun. Arnel, walang panama sa akin yon. Kahit pa yung ibang manliligaw ni Kisses. Bakit hindi ka pa niya sinasagot? O siyempre, magpapakipot pa yon. Kaya sinusubok pa ako, kaya makikita mo. Sasagutin din ako nun. Gusto mo, pustahan pa tayo.
Salamat sa paghahatid mo, Edwin, ha? Mabuti na lang, dinaanan mo ako sa office. Nakalibre na ako sa pamasahe. Hindi pa ako nahirapang sumakay. Okay lang yung Kisses, basta ikaw. Oh, lika, tuloy ka muna. Sige. Magandang hapon, Kisses. Oy, ikaw pala, Don. Kadarating mo lang pala. Oo, inihatid ako ni Edwin. Ganon ba? O sige na, Edwin. Umuwi ka na. Ha? Sabi ko, umuwi ka na. Total, nandito na si Kisses. Pero hindi pa kami nakakapag-usap ni Kisses. Saka ka na lang bumalik. Kami na mag-uusap eh. Sandali nga muna, Don. Sino ba nagsabi sa'yong paalisin mo ang bisita ko? Ang nagmagandang loob na ihatid ako. Ako ang dapat na magpasya, hindi ikaw. Pareho ko naman kayong hindi pa nobyo. Pasensya na, Kisses. Sige, ako na lang ang aalis. Hindi, Edwin, hindi. Ha? Si Don ang dapat umalis. Kisses naman. Ikaw talaga dapat umalis. Dahil huli ka nang dumating. Kaya sige na, umalis ka na. Sa ibang araw ka na bumalik. Talaga? Pinauwi mo siya? Oo, Cindy. Para nga siyang basang sisiw eh. Ang yabang kasi niya eh. Bastos pa. Tama lang yung ginawa mo. Ngayon, nakatagpo na siya ng katapat. Kala niya, porke gwapo siya, lahat ng babae magkakagusto sa kanya. Doon siya nagkamali. Dahil hindi ako tumitingin sa panlabas na anyo ng tao. Mas mahalaga sa akin ang magandang ugali. Ibig mo sabihin yan, si Edwin ang mapalad sa puso mo. Mabait naman siya. May maayos na trabaho. At may itsura din naman. Sayang nga lang, no? Kasi pilay siya. Okay lang yun. Ang mahalaga, buo at akin lang ang puso niya. Hoy! Pilay! Sandali nga. Ikaw pala, Don. Bakit? Gusto lang kitang balaan. Layuan mo si Kisses para walang masamang mangyari sa'yo. Huwag ka namang magbanta. Wala naman akong masamang ginagawa sa'yo. Masama ang ginagawa mo! Inaagaw mo ang babaeng para lang sa akin. Hindi naman kayo bagay Hindi ang tulad mong pilay ang bagay sa kanya. Kaya kung gusto mong humaba pa yung buhay mo, layuan mo na siya! Arnel, hindi tanga si Kisses para piliin ang pangit na pilay na yun. Totoo ang sinasabi ko, Tol. Sinagot na ni Kisses si Edwin. Magka-holding hands pa nga sila nang makita ako eh. Ang walang hiyang yun Trinaydor ako. Hoy, Don. Ayusin mo nga yung tabas na dila mo. Paano ka naman tinrider ng tao hindi naman kayo ni Kisses? Siya ang sinagot at hindi ikaw. Kahit na. Binalaan ko na siya, Nay. Pero hindi pa rin siya nakinig. Don, tanggapin mo na lang. Hindi si Kisses ang itinakda para sa'yo. Tama si Arnel. Marami pa namang babae dyan. Si Kisses ang gusto ko, Nay. Pero boyfriend na niya si Edwin. Kaya tanggapin mo na lang, Tol, na nabigo ka sa kanya at maghanap ka na lang ng iba. Dumating din sa wakas ang pilay. Ang tagal mo naman. Sa bagay, pilantod ka nga pala. May kailangan ka ba, Don? Natural! Kaya kita hinintay Ano ba yun? Ikaw, ang tigas ng ulo mo Pinagsabihan na kita noon na layuan mo si Kisses, pero hindi mo ako sinunod. Don, akong mahal ni Kisses. Sana matanggap mo yun ang maluwag sa loob mo. Gago! Hindi ako papayag na matalo lang ng isang pilay na katulad mo! Don. Hindi mapupunta sa'yo si Kisses dahil mamamatay ka! Edwin, ano na ang pakiramdam mo? Medyo masakit pa ang mga sugat ko, Kisses.
kasalanan ng walang yan si Dondon. 2 beses kanyang sinaksak. Salamat na lang. Nakaligtas ka. Nasalag ko kasi yung ibang saksak niya. Kailangan pagdusahan niyang ginawa niya sa'yo. Kakasuhan natin siya. Wag na kay sis. Anong wag na? Hindi mo siya idedemanda? Oo, Pero bakit, Edwin? Nalagay ka sa panganib dahil sa kanya. nakaligtas naman ako. At saka gusto ko siyang bigyan ng pagkakataong magbagong buhay. At naniniwala akong mas mangyayari yon kung hindi siya makukulong. Kaya sana bigyan natin siya ng pagkakataon. Ang bait mo talaga, Edwin. Kinararangal ko na ikaw ang minahal ko. Kahit na nga, may kapansanan ka. Nay, salamat at dumating na kayo. Bakit mo naman ginawa yun, anak? Bakit mo sinaksak si Edwin? Galit na galit si Kise sa'yo, maging ang pamilya ni Edwin. Nay, nadala lang po ako ng sobrang galit ko eh. Pakiramdam ko po kasi, napahiya ako. Dahil kahit gwapo at wala akong kapansanan, si Edwin ay isang pinang pinili ni Kisses. Pero Nay, pinagsisisihan ko ng ginawa ko. Pakiusap, tulungan niyo po ako. Ayoko makulong. Magpasalamat ka. Talagang napakabait ni Edwin. Hindi ka niya itinimanda. Ang ibig lang niya ay magbagong buhay ka, anak. Baguhin mo ang hindi magandang ugali mo. Salamat po, Diyos ko. Akala ko, masisira na nagtuluyan ang buhay ko. Nay, paglabas ko po rito, samahan niyo ko kina Edwin. Oo. At kay Kisses. Gusto kong humingi ng tawad sa kanila. Lalo na kay Edwin. Huwag pang hawakan ang panlabas na anyo, kahit ang magagandang katangian. Bagkus ay maging mababang loob upang kanyang kalugdan